Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ay! Tulog ka. Tulog ka muna doon. Moisture bin si Manggas. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral na naman ngayon sa social media ang isang larawan. Ito'y larawan ng isang babaeng pinapalitan ng diaper ang kanyang alagang aso sa baby table. Ulit na naman! Iba na ito. Ito'y nangyari dito lang July 28 sa isang mall sa QC. Kuha sa restroom ang nasabing picture. Kitang-kita sa nasabing picture na sa isang bahagi, makikitang nakatayo ang grupo ng mga babae, kabilang ang isa na may karga-kargang sanggol. Na tila ba, papalitan niya sana ng diaper din ang kanyang baby. Pinagsabihan na rin umano ang fur mom. Subalit, ginawa niya pa rin ang pagpapalit ng diaper ng kanyang alagang aso sa diaper changing table na pangbata. Diaper changing table na pambata? Bakit? May pang babaero ba? Ginamit kasi ng aso. Ay, Ang daming umalma na netizens. Dapat daw kasi, pang-baby lang talaga. Napag-usapan na rin yan dito sa Sino Ako. Subalit, ang post nun ay pandemic time pa. Ito, bagong latest. bagong freshest na latest. Ikaw, kabisyo, anong masasabi mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, nako, Bishi. Morning call. Morning, T. Kabisyo! Feel good morning! It's Tuesday, August 5, 2025. May buntag kaning tanan. Naimbag na bigat ka na kayo. Apo maray na aga sa inyo, gabos. Sa oras na 7:33, kasama niya na certified playboy, Angkol Dagol. Sa mga angkol, kauban po na to. Mag-pray na kayo dahil nandito na Pray mag-pray! Tita Max! Tita Max! Dahil lang kung bakit ka nanonood ng Radyo? radyo. Ang kulit-kulit mo, Guys, bored na naman to, guys. Ba't bang init ako? Tita Rania Chinito! Chinita. With the senior, Mangka. Mangkanor. Grabe na ang kukulit ng tao. Sana palit na lang. Tayo na lang yung hinihiga dun sa Pati ba naman tayo sa na lang yung aso. Tayo na lang ang aso. changing diaper? Kung ikaw ay isang aso, anong aso ka at bakit? Ako, Doberman. Wala namang ganun eh. Bakit ka nakikialam kung anong aso? Sige. Doberman. Anong yung gusto ko. special skills mo ng isang Doberman? Siyempre, ako yung asong nanununtok. Kasi wala namang asong nangangagat yung aso eh. Akala ko nandodogi. Oh yeah. Doberman eh. Doberman yan, Mangkanor talaga. Pero, Tits, ano bang reaction mo dun? Kasi actually, guys, sa pag-usapan na natin yan dito sa Sino Few Ako. weeks ago. Oo, parang, hindi, mga few months ago naman. Tapos, Hindi, few weeks. sinabi na few months ago eh. Tapos, ang nangyari, yung post na yon naging viral lang kasi parang re-upload lang. Pero, pandemic time pa yon. Ito yung latest lang na sa isang mall sa QC. Hindi na pinangalanan. Pero
Alam mo sa mga SM malls, may nakalagay doon na bawal ang pet doon sa baby changing diaper table. Yan, tama. Oh, so sana Imagine gano'n tayo kakulit, no? Alam natin na pang baby yun, pero kailangan palagyan ng karatula para i-reiterate na aso mo o tali mo. Hindi naman nakitali naman eh. Pinalitan ng diaper eh. Hindi, yun yung point ko, Col. Alam na natin, common sense, na pang-baby yun. Pero kailangan pa natin lagyan ng karatula para i-reiterate na pang-baby to, hindi to pang-aso! Baka kasi niisip ni ate na hindi, may karapatan ako kasi anak ko tong poor mama ko eh. Anong porman? Ha? Porman, babali ako porman. Nothing beats porman. Hindi, yun yung Parang yan nag-post ka ng for sale. Jordan 11, 5K po. Anong naka-comment ng mga bibili? How much po? Magkano po? Nilagay na nga guys. Huwag niyong lagyan ng presyo. Para hindi magrereklamo doon. Oo, walang presyo. Pero pag may nakalagay... Dapat lagyan ng price. Pag nilagyan ng price, 5K. How much po? Magkano last price? Tapos sinabi na doon na... Hindi, siguro kasi bilang tayo, gusto natin ng mga bagay na kinaklarify at kinukumpirma. Kasi ang pinag-ugatan niyan, may trust issues tayo sa sarili natin. Kasi babaero kayo, mga driver. Sandali lang. Guys, mawalang galang lang po, guys. Bumalik lang tong isa na nagugulo na naman yung buhay natin. Ayaw mo ako, Ma'am Nicole! Gusto! Darling, hold my hand! Nothing beats Mang Kanor. Dito to, kasi pang bata, pabata. Agree naman ako doon. And then, sige, para. Nagsagalita pa siya umiyak yung bibi? Yung bibi? Ikaw lang. Nagreklamo. Uy, magsusumbong na rin. Ma'am Nicole! Estilan! Yung aso. Okay. At tigas ang ulo niya. Ng aso? Hindi yung purman. Purman pala, purman. Purman? Anong purman? Parehas lang yan. 4 kasi sila sa picture, kaya purman. Nagjowa siya. Nagjowa si purman? Yung signal ma'am. Ano naman kinalaman ng signal ma'am doon? Guys, wala talagang kinalaman yung nalito si Direk at si Ma'am Tonet. Ano ba yung pinag-usapan nila? Yung bibi po. Bibi diaper. Sino yan? Ay mo, bibi. Bibi. Yung bata! Hindi, bibi na. Guys, diretso na nga tayo. Guys, naihina naman siya. Ayusin mo kasing pronunciation mo. Tatlo kasi yung kidney ni tita, kaya siya pala yung naihi, guys. Di ba? Ganun na, basic, be. Sabi na, poor mom. Sabi ni Porman. Basic! Hey, hey.